Muna nga gidala ko diri sa espiritu aron dugay na panahon kita nagpaabot ko na. Nakita ninyo ang Diyos Amahan siya ang tumatag siya sa kalibutan. Malagi ko konti lagi malimot na ako. Okay ra nana akong salty. Pwede. Pasti kung dito ta sudyaan sa Ginoo na init na impierno. So tiyan mo mga bata, impierno dito sobra pa kainit sa kalayo. Kanang adlaw, suyupon mo. Na kalayo, sobra pa sa kalayo. Ang mga tambal ninyo nga maintenance dadader kay akong hikapon kay okay wala nang pasabot nga walay bisa kwaon na nako so nisamot kadaghan hinuon imong gasto kay mudaghan pud inyong mga sakit. Oo. Sabi niya tambal, what is science? The science is the systematized knowledge based on facts the nature of life. Usa ka bahin sa huna-huna sa tao na nagambati lang research ba research niya. Wala di po ta makabasol ana nila kada research naman na sila para ng mga paano na preservatives. Kabalo mo sa tong ginakaon karon nganong nagsakit ta. Nasakit na. Ay mga preservatives na may chemical residue kay spray pag yun ta devitalized food o kanang magic sarap na ana bitsin na anak tanan dito mo na mag-uol ka ikong ano man kasi kanang vaccination na naman na dito anak kay so siyempre mo po nagikinanglan na to karon kay nana po na sa kwat mo nang natay maintenance hindi ka lang ang SIMSA ang CIA mo na target niya dili man ta makaawa anak kay naa naman na sa tuwa ako ala karon ma-extend ng paon na kamo dili bere moingon kog ayaw mo buhatan na sukan pud mo no nagmahal man pud na sila pero wala na sa kabalo kinsa mo ang nabaw di ba ang Ginoo tay gamitan ng atong kabalo ya kay nimo na inoon man nag-ingon ko nagsigod mo dit ayan na ako na kasabot sa okay ra gyapon na kay daghan man pud na ang nakabangan. Pero kanina, kabalo, guna sila-silang tambal di pakaon. Ang doktor gadi, kakabalo ka na. Kasi doon na, kaya nagtuon mo na, wala mo, sige man sila, doon na, huwag kayo kabalo kung sila nasulod, ani din promotion naman na, tama. Wala sa hikapon niya na. Wala, pasabot ni pa, anak ko may visa na. Sa may visa, wala mo ganyan. Paano po nang naamo yung mga kinaadman, mga orasyon, mga pagkakapan na gamitan sa kung sa'y gitugon sa inyong kinikanan di anak dito tumanan dito na diba kasi po nag-inido pangapit po na din na dito kaya ko am lagi ko nasilutan kasi mo nakita na ko ay dagang mo kinaadman din hito kapag na uy agad uy okay na na nasa iya sa Diyos Abi mo ang kanduay, abi ninyo. Kuha na sa sugat ay kanduay. Grabe na sila. Guna sige. Panahon lang. Ay, mas patay tayo. Ay, nagyug putong.
Ginawa niya. Parang ginawa pa sa natin paglao, pero pag abot na Ginoo, salamat. Ay, ipapahuway ko ni tapos yung panapin. Bigay ko na bless. Ang kapoy magod kaayon tanong mga sana mo pinigubong. Mas daghan pa kita sa espiritu sa ato no. Madali na gawin mo. Dol dire no. Gusto mo ano, Sagaran ba pagkitaon sa espiritu. Ilubong gani ko ha, mamatay ko ilubong ka, ilubong na ko niya dali naman. Taong labing ang boss para sukdon tong mga tao kung may mapahitas o nung tuo bagyod. Ayo. Sagot mo. Mamatay ka matok. Sugot jud. Karon, at least wala ko ni patay, na ako din wala mo nang hadlock. Paabot pa di ay mo mamatay ko mo attack ko ninyo. Minawa. Tanaw si Piningan niya. Maulaw man. Nining dati sa Isani. Maulaw ko. Al content. Dili kita kay kita. Yan, makita kung naong kamo pwede ni. Ilasa na ang mga tao na po. Kaya masukokod sila. Pwede ba mo kada? Bulak ba ako nang ingon nga ayaw mo papadoktor ha? Iloy mo. Ano po makayan sila po? Comment na naman. Inom lang ka, dili naman ni pa. Wala nang comment eh. Pero ako kakainom na si tubig lang. Wala nang comment. Magpainom ko, di ba nasa Biblia, magpainom ako. Kay Yuho mo po, mahal. Di ka ra, kita niya, may mahal mo dito. Kamu siya kaloy. Sige, ang ikot lang. Astig ko siya. Kaya tao, may astig, di maminaw na ko ba? Kaya na, mga tambay na kayo. Batay mo magsakit. Lahat ng masakit doon. Ano tayo? Kira, okay lang na magbalos-balos mo. Pero mag-ilis lang po kung baruto kira. Sabi dito ako. Sige, pag-istri mo. Dito na may COVID. Kisa na yung COVID rin. Wala may COVID rin. Abot-bot ginawa no. Kataya sa COVID-COVIDan, bagba ba? Ayaw makasok sa COVID. Yan. Oh, dia nak doktor ka. Okay, man pwede magbuhat driver. Kabalakan ako sa. Ay, sobra ka. Hindi ko nang tayo. Mana ako sa kabalakan ako. Parang na doktor. Mau gani mau gani nagpa-doktor ba para katinaw pag doktor. Nabi ta to bago naman nol sukad wag ko na doktor may pay wala ko nimo gipagtambulan ba. Naayo po kita bala na dadugay sige sa panganda. Oy film anak, film ano patay no diretso. Ato, pag bansing ko ako patawag. Ay na dadaan na sa balay. Kabalo naman ko kay naayos siya nagsigig mahay na ako. What naman ta ko galing mamatay. Ayaw po pagduli. Karon pag-react ka na, sige trabaho, sige trabaho. Pag trabaho, patay, gantuan ko. Wala na sa sakit. Sampay ba dahil ko? Okay lang ko. Sampay naman ko ninyo karon. Mo reflect lang mo kasama sa dito. Di ba nasampay na mo reflect sama sa dito. Kung kamo, saan mo ka? Hindi automatic na. Ayan ang kito mo kapag na ka. Magkatay na bata na isa sila ng kanay. Kung mamatay ka, umayo ko kita. Ang problema, walang panaban na banusan ba sa kausan. Yung na dito. Bata pa rin mga wayo. Bayan mo lawas ako na karoon ako. Kaya na yung kasagsanod na. Wala nga akong nagipandungan diri.
asa kinaway mo man pagsusan ko pero manumog man ang di siya pa. Mo na ko kita ng kadungan. Wala na ito. Ito may mga lalaki yata po yun. Nakita niyo, gamit manit minoli kan masuumang po sa kami sa komunidad. Ada po kami tapos pa nang magtambal pa hambog kaya na sige andongin niya din sudan. May lapan pa doktor ka oy, mamatay lang tamo ng doktor ng mahay ka, maghanga ka. Sa kay labi sa doktor na. Yung sige na tigulang lang na doktor ka. Hindi ko nga ando yung doktor. At hindi ka mahay, nakaagi ka. Manang uban sa makundi na kayo sa gusto pa ako maka-doktor. Mo na yun sa namatay lang to, wag ina pa doktor. Di, sige, magkundi na. Kisa nagkundi na ang mga silingan. Iwa mo gunan yung ipadala sa doktor. Mahayan pag anak mo manggot. O di, kisa nagkundi na. Mga silingan. Kaya karon panahon na nimo niya wala kay padala ni Aga, padala sa man. Kaya alam mo dito mga silingan pati mga Kristiyano buano maay mabahay ka mo hukom. Wala man matay dito. Hindi ko ta mamatay. Silas niya kung ipadala dito matag na kwarta. Nagkundi na ang mga silingan. Imbis ilubong na lang to. Kisa nagkundi na mga libakira. Nakasakit noon tama. Tama no? Mga marites, nausap ang pangalan, imbis minda na yung mga marites. Kung mamatay na, May alias niya, marites. Ay, kadulong naman na, sa langit na siya. Pero uban siya, nagdumot. So ang sakit na po, lain ang pagdanan ng punto. Pag ako sa doktor, may arak ko ulit ang sakit ng pundo. May UTI ko ko. Hindi mag-ultrasounds pa, wala ko nag-ultrasound. Ang ultrasound, ay, dili lang ako mag-ana, dili pa na kambal. Bisag ang kaning i-CT scan, dili pa na kambal. Ultrasounds pag iko'y tanawon. Okay nga naman misulti ko, kay kaning akong bata, ani si Janjan, sila may nag-supply na sa aparatos. Kasi kailangan po, sila na nag-supply yung mga aparatos sa mahal, minilin. Padagpag po para mabuhay ng pera. Wala na ko, may nga na ko sa Mrs. Kinahanglan din sa 1 million o 500,000 para ko pera. Ay, nakakit. Makaligyan mo yung kawayan. Ano yun? Doon na yung pagkang pag humanda yun na dito. Sorry kayo mister, wala namin hindi na pa delivery tama ko bisog mali mali na mga pa na nagawali abot niya dito ng kapis o makalisod mo ay isip lang bukan din ang kita dito sa mga ina lang minsan ko ay kung ingon ko ayaw imnan ni maingan na pa din unsa pa rin may tabot tungod pag sinuli ay doktor ingon ay kung kasubuhan hindi ka po rin may baloan kung murag mula pa kay mong ulo murag di ka gininawa lain pero maganahan kay ka maapti ka pero murag dito magsahin naman ni Simo kaya na magsahin basta dili akong balawan ikaw na kina mo na rin nakataw na kalbalay sila nakamala na kaming bata niyo dili ka itong isa mga bata wala na po niyang ganda alas na tanan ang mo itong ganiwa kaya sa naimitan pero karon espiritu ako may ka naman pulong balaan sa
karamihan sa sakra gani katong gipakamatyan sa mga tao na gisulat gid sa ilahang mga panungguman lagi. Ano lang ko niya. Wala man may mga sakit na, may mga sakit na wala na gipon. Nya tapon mo kanutugan mo lang ko. Ang dako na to sakit ang kabalaka. Ano man, tinutupian ko kamo sa sakit mo balakan ni noon mo. Magsakit ni noon mo. Tama? Oo, sahig sa Ginoo yata sila. Kung naa kay sakit ng Ginoo, gilimpyuhan ng kana kay bulan. Tama? Hindi ko na pakam. Sige ha, balo ka. Balo na. Si mamang mo magbayad sa bata. Kung sa'yo gibuhat ng pakita sila. Botan makakalo. Botan sila. Ramsey 20 minutes. Botan ka naman. Huwag ko pakulawin mo mga maglisa sa... Natanawa, nana ako masuktiya. Kamu, botan lang mo. Balo naman ako sa bala. Ikaw lang ko na. Kasi karbo na rin. Pero nag-iwan yung Ginoo ang mga kasi nakatubig ka, pwede ka after or before. Sapa na lang, inom ka sa before tubig na kasi ordinary layo mga po dito. Ito mga kalintong pala mo sa gising-gising dito na sila gatubo ulit no. Domingo nagkuman Bible 85 na alas 8:30 na ya mahapon agad mami dito. Nya kung nagatuo mo sa Ginoo, kunik ko isa. Riyad. Isa lang ta. Kung nagatuo mo na pero maglipat mo. Wala nang giuna-una kay usa mo una-una. Tama no? Unha na to, no? Una-una magbad, unha na to bad. Ingat les, ina mo na to. Bahay mo mamang ha. Ay pauna mo. Maulaw man ni. At igulang manggod ko, di man ko gwapo. Di ina masunod ko. Gidan dia ma'am. Kaya Sa man sa gibon git man ni. Mabinggit na ni. Kailan ka na ko no? Pero ba di ka nakitaan? Sa Lampayan. Oo. Mang ko yung panganak sa Lampayan. Bata ko na amon so. 56. Les bulahan. Di ba nasa Biblia bulahan kung masakit ton? Kaya kung masakit ton, mo ini pagkabuutan ano. Di naman na libakira, di naman na silingan to silingan kasi giro lang dire na. Aha. Nagsekto ko sa malibak to. Pero panilingan. Ano paterno ba? No? Kita ko ni ay kay nagsunod school bit man mini paterno ang Sa daman ko nag-grade 6 sa paan ng payan. Gikan grade 2, grade 6. Kasmit. kita ang tingog na tumuban na kita Parehas ta. o kana iyo na success siya mo dili ko sa lamang kiro ko karon nagsige ko batwat ko bitin nana dili pa sa lamang kiro siya ama Laman may nag-60. dili pa sa lamang kiro dapat ka Ako ganun ako kasmit. Wala mo sa eskwela. Isang tipo na ninyo, isang tinyo kamo ang pamagkukuran. O tingog lang yan. Tingog, naghama magsudsud sa tingog. Kay manok. Gamay.
Makaya ni mo anong dapat. Isa-isa kami ha. Gan kayo ang bukas. Kaya hindi pa kaya ko ng mga asay mo. Murag hindi bukas. Hindi ko pa yung ulo. Galutaw. Ay na itong galutaw. Naputol na siya kung sa itong kaungga. Mura ka nang mura ka sa oras. Nagyan ng bagyo ning manuka. Nagyan bagyo. Kuso sa hangin. Dali na na iman na ni mo ang prinsipyo. Jak lang na siya. Kaya wala siya mo prinsipyo. Under mo na ni maestro. Jak lang na siya. Ang tubig na tayo. Una mali sudah ng tubig kung tinagay sa tubig. Pero yung tubig dre kaya parang ibigay mo sa stick ninyo. Sana mali mo tubig din eh. Kinamay uban parihalan na. Pero parang common ng mga sakit, inalat, pwede na. Pero naman individual, parang siya ang kita niyo ngayon kita. Tabuni ni. Nagyan po siya nakita ngayag. Bulahan siya dire. Ay dan anak-anak mangyapan ako doon, no? Tunduk lagi nasa mga ito na. Masada. Wag tahan ng kabalakan. Bulahan yun sila dire. Ang po ganit surrender ba yatag sa mo dito amo na mo na Kita gid sila. tuman bakakon na. No, mora man ako naandan sige na pag memorize. Namo si Kristo sa labing ubos gyud. Matumag Nasa sa mga kabus. Ginoo, ikalan na niya pero. Na, panahon sa kapatid. Naging ginasulti ka nila, no? Aban, naging musulti. No, Di musulti ka nakita. mga saksiyan. Pugman sa siyahang kuan. Garbo mo guna ka na dili masulti. Isa ni. Isa lang kanto na sa bagay. Ano? Maganak po. Kaya nag-aagay yung papato kasi yung wala sila lalamin ako. Sakit. Ito na sakit na ito kung tigulang. Gana. Mamatay ang diskusyon. Sanay ko malangag. Mama ara. Yan po. Nila na siya. Mama niya ara. Na. Pagbalik na dito, siyempre, sakay na itong katungan ako. At ito, dapat ang Paon nga. Nasa ikaw, nasa ihagit mo. Murag sa kuwan ba niya? Agency sa sila. Di ba na ang tama ko? Mawala na na inita ko.
Kay libre. Yan ka ba papa? Yan, hirap mo. Nakatang ninyo. Ako ninyo na. Ako sa pwede nga ako tata. Trabaho man ang Mani inahan. to busy. Tata pa diyan. Mas malaki. Ay, sa kanila. Dan mga to eh. Nagbutin ako. Ang kontrata na to, kinsa ay magkipala niya, premyo. Pero niya ako, kinsa ay date na magpremyo. Kasi itaas na siya kita. Pero, siya, dapat yung pero, pero yung tanong na po. Bakit na ako na-protect na yun? Naglabad pero di man mag-init ng lawas na. Anak sa Manila. Gusto siya agad niya. Kalindayan lang ito na buhit man ko ito. Isa'y dili sa katulog. Isa'y dili sa katulog, di ka katulog no. Baka kontrol ano mo. Yahay, lawas. Ano ko Kasi anak. Dahil sa Manila, sa anak ko sa Manila. Dinadaan ko ta, wala na ako na mga kontrol pa rin yung kaning ginikanan na kita mahal sa tanaraw mo ko ng papayaran ng kuwan, kahit ano. daw sa ay naman na kita tapos sa tabi na karon kalibutan mo sa lagi ka kita ka mga o dito yung daag sa kalay sa mga nakaran apa malito ang tao nga dili maminaw ang ligamit ano sila ay inahanap makalas sa unan sa asawa bakit isa ka mo pero kung hindi magsultian ako sa manang usahin halo ko ay nakay kayo saya hindi ka matapos ini kira sabi ko sa ini na sa batas okay ang lalaki diretso gid dili sa pagdamay ko ha gol po na itong laki nag-usap guys magtago gid na namin tanawan mo mga ugat o dagan mga nerve mo pasok na mo nang sakit yung ulo ang sakit na ko ang labyrinthitis ang labyrinthitis sa mga labyrinthitis is tis na sa sa imong labyrinthitis Wala ang mga bilang po siya. appendicitis tis galing na sa naman na yung mga headache mga mga na sa mga nerves na pahuway po na pahuway dito sa kapahuway akin na kayo Sprepano na ang bisa ba ba isurrender taga ito ay una so mapad ka na dito man ka nang ungo ka gabutin dito ka kalupad to kinamidagat dito ka makita dito ang imo na muna ang panandol dito magbako manche naman sila kahit ako na lang pagpunta Itong ina lang. Nagsakit mo nito. ang ikagay lang sa pag-ibig mas dapat ang kailan sa doon sila matawad pero di na nagkakasunod ang butan may mga anak pero sa dala magod sa mga tawanan namatay ako na ako sa kita ako kasi hindi ko na ako magtamagod ako sa inyo kahit naging mga maginawa ay pagalaka pero sa pagkagalakan yung kinsa na sige sa pagtabang at mga
Ang kanila siya na doon, basta kung paano yung kanila sa katong ipanghagdaw to. Ang awas. Now, Maganda ko naman may gali kay gusto man mo anak mo lahat. Ay, dito. Gani ang wala mo. Sige ka log sige kay trabaho tama sa iyo. Saya na sige ba? Saya na sa berkat. Oh, wala na gani mo. Eh, karon pagdit sa iko na mo ipatambal ng puno. Eh, garwa. Dito sa tayo. Halos-halos sa Kung trabaho nila, eh, mabandungan man ako. Makasiyo ba? dapat yung salit ang masin. Ang tingko sa Diyos. Bisa ko kapila ka na gasiyo na ikaw na nakamin ka sa paling ito papari ko ang badang-badang. Tapos wala ka dyan. Dito, at may sabi na. Ang ganda niya. Ang saan nakita niyo? Oh, alang-alang kayo. Kaya na magiging ano sa katunggulan ka. Siya, hindi po gamanan. Kung natutulog sa na. Ano? Ano eh? Karante. Oh, di ba? Gapon sa planta. Planta. Kamanan din naman. Kasi minsan lang tapos ako sa mana yang kesentil. Sige. Ini. Patay na. Eh, wala ako tinggi. Ano, ako asik. Sakit mo, mamatay. Lumbong. Gusto na ba yan? Mangapin. Ay, pang mamatay. Yung pangandoy. Ganyan yung ginoo. Ayaw ka mo pangandoy. Dool ka mo ka na akong gikapoy. Ayaw yung ginoo. Kung ka na anas ni Bia. Dool ka mo ka na akong gikapoy. Kapapahulayan ko. Kabuhino na. Ino langit. Kaluoy man ito. Pamiyaan mo to. Anyos pare. Hawa ka itong bahay ko rin. Mintas natin. Nanay kinabuhi. Nya, di pa man tapat yun. Siya regid ka malangit. Kanang dili pa tapat yun sa Ginoo. Pasabot na apa nay hinungdan, na apa kay tapakan, kasi na apa kay atimanon. Nya kung magsige mamatay no kana bad day ka to di. Yatag sa Ginoo man ang Ginoo mo. O karon ayon. Mene ko bye-bye, yung mga dito. Pinamatay man to si yaman to di pa kayo. Yung mga dito, ako sa to kita pala mo to nila. Ikaw na ngayo. Tama no, madir no? Ayaw pa ngayon. Ikaw na ngayo. Oh, kagulo. Di ba dingon sa parinok so, may pamamatay yo. Nakita din sa pamatay sa abot dito. Ano sa man to? Sinuli ato ba? Kita pala napatay. Ayaw ay, mamatay pa na kan. Libakon na pugod diri. Tama pa rin no? I'm sorry na. Sorry ga. Anak ko sultino. Ang alam ko tama no. Tubang gud ka na ako. Yung si Papa Jesus pag dito isa. Duol ka muna akong ikapoy din. Kapoy na nga. Papa Jesus dili ka gawas ang baba. Hugaw gina. Tama no, hugaw gina. Gawas. Nagpatambal diri gusto mo matay. Ani pamangkay. Okay, bro. Nanaan ako, di ba? Enjoy kayo kang magtambal, no? Ito ba? Ito sir. Kaya na yung sahod. Ano man. Naman sa Muna, kita manggod kembali ang atong dari ni doktor. Kita na po na manggod sa lahat. Sobra po sa kamaho, di na kao, labi nag-ubos na sa asawa, di na yung ano yan, no? Yan, inom-inom din, sobra na po. Yan, magsakit ta, mga turkot. Di ba? Nakang sa'y problema ko. Diyan kita mo, abot ng talila. Wala.
kanila nga, doon naman ka tubig na kanila. Tubig na nga. Doon kung bot, anak dito, ato mo dito, magdala mo tubig. Domingo, alas 9. Magpaibog na ako, talipog sa ilaon. Yeah, pwede mo magdala tubig dito. Kasi gula, ang problema, gumato naman ko dito gula, na sakit. Hindi na maminaw ka dito. Hindi na. Tama, no? Kana mo ato ko puno dito nga wala sakit. May nga nang gino, sakiton ako ni sa kay gini mo ato dito kay ako minsahe ni kay ulo ni si paglipat pigig away tama na. Di mo di pala mo sakit mo dito. O karani aya sa to. Bari agya mo sa buhat mo sala karon pag aptik na mo sige inom di karon. Pahinumduman ka sa serious sakit. Kaya dito na po mo, mag-mensahe na po ko dito, no? Huwag mo na, hindi masakit. Yung problema mag-update, di naman maminaw na ako. Di ba siya kinong pagsakit? Handuman lang ako ang pulong na gisulti din. For reminders, aron dili mo magsakit, kinahanglan din. Kasi man ya, dili maminaw na ako pagabot dito. Kisa ko na maminaw sa wali na ako. Dali ang natulog. Nano? Patyadaan ang sala. Nang mabulit. Di ka dindas. Ha? Dindas apa? Dindas mo. Dalaman siya. Dalaman siya. Sige, mag-goal kayo ko kanang sa patay ka sakit. Oo, siya naman po yung nagbuhat siya sakit. Grabe, na ka mga tapos na habi pang lumot, dahil gitong kanin nga nadi. Doon, walang yawa. Di magaling ginawa, ayaw sa nigpatya. Kaya ako panindad on dito. Yung paabot dito, sa pagpaminaw sa kuha ka, di sige. Ginadadaan ng taglata na. Abdik na gani, wala na. Ako na to. Kaya naman lang ay, mga asawa ng mga katong. Yung ani father Lindsay sa una. Ayaw kong dadig, bangtay diri sa ako nga balay. Wala ako dito, magdala ka dito. Bangkay, dada do doktor kay na parang nariyan dito. Ayaw, nang ako yun ay pagkastawan yung parang nariyan na. Ngayon sige, magpamilika sa yung pagbad. Ang bangkay, ang kasagay ang minatay nga maglubong sa kawali ng lawas. Gusa, pag binuotan mo, patya ninyo ang laang sala. Buhi na mo karon. Yung pandungan ko, pag binuotan mo, buhi ka na rin. Magbuot ang sala, sama sa tayo sa lawas. sama na yung sige, sakit kay sige, matagbuot ang sala. Di magot. Salamat. Okay na? Wala na? Dapat. Kani si Tubig ni mo. kani si moderni kay Botan man eh. Sakay no, kani hindi ka pagpupong mo. Ano pandungan ka mo. Kaya balik lang na yun. Kumanta ka kini. Kita ba dahil nung daw tandang pura ba? Ito ka hindi ko magsupo yung tanong sa nablagot ka kaya daghang mangutang yung pagbudiso di ko bayad di silong tagpantay dahil kasunod napalaotan ko di ko kabalo mo bayad di karon sige ba ito na po dito makasala niyo mong duha dito hinon mo tindahan na dito sa imperno dahil na sila dagdahin po Sila rin. di ba na dito ka mag-abot sa imperno nag-away mo ko tamari na naman gaya mo hamang kong gidumtan sa una wa mo po ka nagbayad ng utang ko ganit na sa imperno nagbungon ka tapos imong libakon ako ang utang libakon pa doon naglagot tapong ka dili ako di pa utangan ko sidahanan mo mata niya asa mo dito magsiga ang mata sa imperno kasi na ito tanang pala utang nimo babaw kasi dahil na sa iluan sa kay kasi maabot mong panahon mga isagsuri mo una pinuna sa langit nakaroon na hindi bayad na sa salita damay na sala yung tayo di bayad so pero ako sa sala mas grabe mas ang dado doon mag-anto sa dana di mo maluoy di ako ka maluoy ka masakit ay masakit ako ang utang dili utang mga pulong ba normal tawhanon ng espiritual ba na ako sa wala kaya tao ra ba yung linglang sala ang unang sala ang makakita sa kita niyo kayain na mga nakakinsa ay kadupang
Ama mo diri sa environment ninyo nga naaangkog man yun. Ano na kinsa ka kanito. Si ako ba dito agi ko nang sa manong maluoy ko sa mga tao. Karang ako gidawat is sa mga taong sakit. Maado na tayo. Buhion ako pinaagi sa pagbuo kay ipapatay na ko yung sakit. Ano na yung nagunggat sa pulong na nagpalaan. Sa mga taong napalaan. Malipay ka nga, nabot nyo din. Tapos malipay ko. Kaya nabalik mo. Wala rin po. Wala. Tigaan ito kinabuhi sa bisin ito. Buhi ito ka, pero Tanan. Bisin Saya magulo ka na kami. Ang bitsin ko. Ang lang lingaw ko. Ang damit namin. Saya mo nang daghan. Bisin ka, sakit dito ba? Mga dito. Ito na ba yung mapanamaw? Ang wala ko ba, yan na. Sabot ba? 900, 8 years. Nakita ko mo ito. Pag nakita ko tasuka pang kami. Pag magalinda. Malipay na po. Mas swapo dito sa mga putian ko. Tama gid. Away na umagot. Kira. Usala mo ani dire pre. Alam mo ani tubig ni. Dapat po isa. Ako ah. Dapat dito na. Dili dani na kita pa ng uban. Kasi nga may mani kay ipakita mo din tuo na gyud mo na ako. Explain niya tapos sada ng tanan. Makita na mo. Diyan na lang, diyan na lang. Pero kung ani pa mo dire, dili na. Manag tambah. Kisa man ni. Okay na mo ka. Kambalan na tigil ni. Ay na ko sa kata daw mga mensahe na. Importante lang yun ang pagsalig sa Panginoon. Pre. Hindi ba Eh na kay balik-balik sa. Parang magkapot ka yun. Saya na lang ay guna ya anak biar pupas. Nagbalik sa agi. Painom. Di ba na nagbalik sa agi? Na sa Biblia nga kung nagdaro na kamo ay maglingi-lingi, maglingi. Sige maglingi ka ba? Apil pag yun away no. Oh. Ala basi papadayon to. Sige ganito. Hoy, magungan pa ta. Maguna-una pa kapoy kayo lubong. Dungan ta ni. Kapoy ro ba kayo no? Kapoy pa. Pero kung maabot ta gyud. Diyan lang kay Dili ka tugong din. Primo kana wala ba? Abrihan. Kato mana to raw. Wait mo siguro ibutan ako sa rep mo. Wala akong tuga. Kita bitaw mo sa araw kita mo kaya. Ito mo na. Pwede ang Di na kinahanglan na utangan pa na itong coloring na. Ayaw. Mapahoyes ako kadali. Wala na. Mapahoyes ako kadali. Pero mamahoy. Safety lang katong dili makon. Dahil ko pahoy. Kanang di mag Libre na, nagtubig, babaw sa bukid na. Manilik sa pangipasa. Panipakan. Oh, Mula na tanong ako na. hubas. Ang pagtiga at babaw diri tubig tanan no.
Ayong ugto. Ito ko. Sa una ba, itong imong amahan sa una, gagamay pa ko sa una din. Dibuhian po ni kista diri ko. Wala na dito ang pan. Dibuhian ko ito. Kwan, toyo. Di pa makita dito dong sa itong gilugnan si mong papa. Wala na isda ni ron. Wala na isda ni ron. Hugaw? Dili na. Nagapon. Kau apa mana jam pre? Oh. Oh, lagaw siya. Ano gini? Patay na di ito imong so no si Baylabi no? Mama ko to. Mama ni mo to? Permi dito sa balay sa una. Si ilang nagoy ka na ko. Ano man din mo to? Diya ko sa gilugo. Agri isda ko kana may bukot. Na isda ga iya ra gibuhian daw ni. Dere. Buhian daw nila lapya. Basta fish. Sino Dre? Ha? Nadrin da kong lake. Agad may panggumo. Sabi natin mo. Kini wala niya gibading ni, kini wala pa ni. Bading pero wala buhi. Ha? Bading mo na. Ako magkudo ka. Dira no. Yan. Yan. Yan ganda. Ilan lagi kanin bata kumulangan. Doon ang kasi sila. Oh, mo na ito pabantayan sa inyo bigaran. Masuk na ba? Asin ka juga. Kalau nyangkut adalah Balik angkut. Jangan lupa radio. Kakak ya nih? Oh, kau na to. Sa kau na. Ini gapong dalan. Menusok jud. Kita ganun na kababaan ko. Pero sa bos no? Mandalan sa bos. Dalan no. Padulong na ko anak. Tipawan. Akugun. Kugon na. Liwang. Aniwang good. Uy. Ah, liab. Kita yung tanan. Ah, nadire mga ninuno doon. Kini mga kubong diri.
Karaan nga. Nakalutan na. Ano yung nalalo? Ilubong na. Murag gilangkat na sa una siguro. Iba man to si Juan. Siya nagabantay diri. Oh, hamak mo naman. Dahil siya nagbalik ko yun. Kita ti Bukimaran. Asa? Dili sa nagbalay? Oh, ipayad siya. Ang tubig sa tingriyo no? Ang balay. Oh, vlog na mo. Kami diri sa pinatubian sa bukid. Oo. Grabe no. Kita nan ang palibot. Ah, New Year ko lang, gapo ka dre. Palibutan og ko ano madagong bukid. Gapo kayo tanong mo, buto-buto. Pang naman din eh. Mga artista o mga bugi pa. Buwa sa mga viewer din no? Tawa na. Oh my, nakakapay. Overview na eh. Overview kayo papalibot gyud oh. Pwede makita nimo. Grabe na over ang sa ka-view na. Timuha na po na diri og kuan. Overview. Zipline. Zipline oh. Zipline oh. Oh, zipline. Zipline dito ba? Dito pa oh. No? Yan ako sa speaker. Oh, dapat. Oh, dito na po. Kaon mansanas kado. Dire, dalong na dire, wala entrance pa sulod. Diguli na po pa na ang exit na bayad. Ano yung bayad oh? Bayad mo yung exit. Ala na, asa ka pa uli yun. Hindi dito no papadulong dito. Uli yun, ganito natin sa kinan. Uli, Jugoy. Bayad ka. Karawa ang sa kabalaan sa mga tigulang. Dimbalay gid sa distratum yan nga tapos. Oh. Dito sa balay. Balay. Oh. Kaya batan ako ng kunin yung palibot sa bantay. Naadi siya ron. Nalipay siya ron ba nga? Bailan yung sita. Ito, no. Oh, balik ka na si Pedro. Ito man nakahak sa ito. Grabe na slide dire. Hindi ado. Dire. Ganito na yung niya Ayaw na lagi mo padaktin di. Kapadulong na ito. Magpadulong lagi tas ubos di. Pag may slide ganyan yun. Masam na tubig na dito. Kanang na patok slide na. Gino kag balsa dire, paubos ah. Abot Pili naman kita kayo. murag pintik lang ganito sa ubos. Murag 1,000 feet. 30 na gidan. Gaman, kaya no. Kaya no. Murag bugtong bukid ni. Ang kapadulong sa ubos 1,000 feet ba? Ang sobra pag ilagay. Kani atong di ano, bugtong bukid. Ito orang bugtong bukid. Oh, tro. Bugtong bukid oh. Asa? Bugtong bukid man nila ito nga. Dili lang ni makita kay gamay ning bukila. Nasa likdan man ito mga ngagta. Bukid lang mo na malay mo. Tinago ko bukid. Tumoy mo. Ganito nga ko. Paano? Dili.
Na wala tani ani. Gulang lang mo, buka ni Dre. Iba na. Sus, mga lagi nagkauban ta. Grabe, kita ginang ko no. Wag kayo yung taon ko. Uber na yun nga biyo. Ano, Uber ka biyo ba? Di ko Uber biyo. Di ko Uber nga biyo. Mo to naglawa to dito kay ga. Muro nagtawa oh. Na po yung mga tao na diya. Nadiri banda. Kana sila asa sila mag-ulit ng tigawan. Napagani, kante dun oh. Ay, nagpicture tayo kay. Nabinbin no. Nasiminto po gede ilang kuandre oh. Nasiminto po gede no? Oh, di mana? Ah. Kina lagi ang yuta rin no, kung bisig sa lugi ganino. Okay man siya kung ma-maintain lang. Ganong, lalong pang yuta ni. Tungod lang sa kugon day no. Kugon lang. Ang makapatay ra diyan no. Buyo. Sudag buyo. Picture. Muna nga gidala ko diri sa espiritu karon dugay nga panahon sa nagpaabot. Nakita ninyo ang Dios pamahan siya ang tumatag sa kanya sa kalibutan.
ang kabalaan sa mga tao sa unang nagato. Wala siya. Pagana siya ko ano. Kana ba yun? Para siya. Tinuod yun ito. Tinangga siya sa espiritu. Ibutan na sa sibay, no? Ah, kita lang kita bulan. Ay, wala kita bulan. Dili siya man patabon. Dili sa magpatabon. Ay, Magkakabon ko. hala no. Tama si grupo kay tabunan lisod man siya paggawas. Nedresyor di sa tawhanan, bunan dresyor, burawan ay ready pero punitan. Tama po na. Tama kayo. Very good. Tama. Ibig sayahay mo na ginabuhay na sige away. Ano yan, ipunet. Ay pasudlin dahil agad. Wala din budlang na kay bahala no, pasudlan nino ba? Ako pasudlan nino na. Idlon bitaw dili na kay ko. Ito ang bukid lang. Paabot sa kuha ng Espiritu. Kaya hapit na yun. Sumundan yun ni Cristo. Lalo, lagot. Di lagot yun. Bayan matala ay ko na. Kabulakan na. Haw lang ba yun? Nagdum lang. Morning wala kay tubig diri sa Kimarang. Ito si lalo. Na. Hindi lang kung sultik eh. Sige, salamat kayo. Lo, naami din eh. Ako lang sa salamat. Sa kalibutan tayo mga tao sa una, makadungog na sila sa Espiritu at saka magpunan ng ating pagpunan na nawala ng pag-resolve sa Espiritu. Tama ka na. Sa pagmamahal ng tao. Sila dahil sila sa nawala. Okay, salamat. God bless. Salamat sab. About. Are na me, lo. Dami. Buhi. Sa iyo kasi kasi. Kayo. Ang kasi kasi. Bulahan. Kaya. Sa mo. Sa ipang. Ang espiritu mo makikita. Kami. Nasa. Bulahan. Bulahan. Bulahan kami. Bulahan kami. Tanawan niyo ang mga pangulit. Di ba kayo yan? Di ka. Inuwi. Usi. No? Ipuan. Ang yutay. Ugili. Dinaas. Sino? Yan. Pagita. Dinaas. Jadi na tingnan. Wala pa yung reaction ha. Wala kita niyo sa Dala kita ka. Ayan. Kita. Kaya magtotoo na lang ang istorya. Kaya may istorya. Kita niyo. Kita niyo. Ang uban man ko, dili gusto mo kita ni Cristo mo ng action nila. Yan. Kita para si Bang, pero dili na kami dapat. Okay. Napa imong asawa? Ha? Ako, nako'y sakit. Bukang asawa nako, ikali. Hinay, mula mamino. Buga si lakaw. Oh, kanaw. Kung ako dua. Tanawa akong kamag sa South Africa. Ako din. Tanawa ko. Tanaw ka na. Agi lang mi.